Hello, hello! Maayong adlaw! Masarap na breakfast ba ang bet? Sakto ang ham and cheese bread toast. At syempre, kasama pa rin natin dyan ang ating favorite YouTube channel na Filipino Recipes Guide. Ito ang mga ingredients na kailangan natin. 1 pack sliced cheese, 1 pack pre-cooked sliced ham, 1 pack loaf bread, 1/4 cup butter, 2 pieces eggs, 1/2 teaspoon sugar, and 1/2 teaspoon salt. Simulan na po tayo. Ilalagay po natin ang ating itlog sa isang mixing bowl. Kasama po ang ating asin at sugar, saka naman po natin babatingin ang mga ito ng mabuti. Itatabi lang muna natin ito para maihanda naman natin ang iba pa nating kakailanganin. Lalagyan po natin ang ating tinapay ng cheese at saka naman po tayo magpapataw ng isa pang pisngi ng tinapay. Tapos, ipipress natin siya ng ganito. Ngayon naman po ay ididip po natin ang ating tinapay sa binati nating itlog kanina. Maglalagay naman po tayo ngayon ng butter sa isang pinainit na kawali. Ilagay po natin ang ating bread to toast it. Kapag napansin niyo na pong brownish na ang kulay ng ating bread, pwede na po natin itong alisin sa ating pan. Pwede na po natin i-cut ang ating bread into pieces. At syempre, mas masarap ito kainin while it's still hot. Are you having fun while watching this video? If you say so, you can like, share, and of course, subscribe for more videos. Salamat kaayo mga langga!